Mabuhay! Welcome sa Pambansang Dambana ng Mahal na Birhen ng Guadalupe, ang makalangit na patrona ng Pilipinas at ibanang buhay. Ako si Angel, ang head ng Youth Commission ng ating parokya. At ako naman, si Ven, ang head ng Worship Commission ng ating parokya. At Angel, bakit nga ba tayo naririto ngayon? Ano bang mahalagang okasyon ang ipinagdiriwang natin? Nako Kuya Ven, ngayon ay ginaganap natin ang taunang Mariological Conference at ika-10 taon na ng programang ito, kasabay ng pagdiriwang ng 11th year ng pagkakatalaga ng ating simbahan bilang isang national shrine sa darating na Lunes, May 31. Tama ka dyan, Ate Angel. At ito rin ang ika-2 taon na idadaos natin ang conference na ito, virtually. Hindi man namin kayo kasama dito sa loob ng ating dambana physically, kasama naman namin kayo virtually sa pamamagitan ng aming broadcast sa Facebook at sa YouTube, habang kayo ay nasa inyong mga tahanan. At ang tema ng ating Mariological Conference ngayong taon ay Mariang Ina ng Pilipino, Talang Gabay sa BUHAY-MISYON at sa Makabagong Panahon. Nakapaloob dito ang pagkilala at pagmamahal nating mga Pilipino kay Maria bilang ating ina, ang mahal na Birhen ng Guadalupe bilang makalangit na patrona ng ating bansa at tala ng ebanghelisasyon. Sa kanyang halimbawa, tiyak na marami tayong matututunan sa pagsasabuhay ng ating misyon gayong tayo'y nasa ika-500 taon na 500 years ng Christianity sa ating bansa. At dahil tayo ngayon nga ay nasa makabagong panahon, kung saan malawak ang ating access at mas umaasa tayo ngayong pandemya sa makabagong teknolohiya, ito'y kinikilala natin bilang isa sa mga instrumento ng pagpapahayag ng mabuting balita. Kaya naman bilang panimula ng ating gawain ngayong araw na ito, hingin natin ang pagbabasbas ng Panginoon sa pamamagitan ng mahal na Birhen ng Guadalupe. Ang ating pangbungad na awit ay pangungunahan ng ating resident choir, ang Coro Jesu. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Samahin akong paalam ng araw sa pag-ibig ng aming kahapunan. Palabal ko'y init ng iyong pag-ibig sa dapit hapong ay madama ko bilang damping. Halik ng iyong anak ay irog ko, ina. Sa palad mo itago aking palad, aking bakas sa inyong bakas.
isang nakakaantig pusong awit panalangin. Kuya Ruben, flex ko lang ng onte Alam mo ba na ang Coro Jesu ay nanalo bilang People's Choice Award in the MBC National Choral Competition noong 2012. At noong 2019, sila lang naman ang Grand Champion ng Musika Europa 11. Galing talaga ng Coro Jesu, Yes, no? galing Balang talaga. araw, magiging membro na rin nila ako. Wag na Kuya Ruben, prayers na lang tayo. Katulad nga ng sinabi ko kanina, Ate Angel, ngayong tayo ay nasa makabagong panahon, mas nagagamit natin ang ating teknolohiya kahit pa yung mga matatanda bilang instrumento ng pagsagap at pagpapahayag ng mabuting balita. Ngunit, paano nga ba natin gagamitin ang teknolohiya sa pagpapahayag ng salita ng Diyos sa halimbawa ng ina ng Guadalupe? Alam mo Kuya Ruben, malalaman natin yan mula sa ating guest speaker ngayon. So siya ay isang Argentinian missionary na binibigyang pansin at pinaglilingkuran ang mga pamayanan ng urban poor sa Payatas sa larangan ng edukasyon, kalusugan at kalikasan sa loob ng 22 taon. Isa rin siyang advocate ng cyber missions, kaya naman inalungsad niya ang sikat na Facebook page na Almosalita, kung saan kanyang ibinabahagi ang kanyang mga pagninilay sa mga daily gospel readings. Sa kasalukuyan, siya ang Director of the Social Communications and Media Ministry ng Diocese of Novaliches at ang kasalukuyang Kura Paroko ng Kristong Hari Parish. Mga kaparokya, bigyan naman natin ng virtual clap, Reverend Father Luciano Felloni. Magandang araw po sa inyo at maraming salamat sa pagkakataon magbahagi dito sa ating Congress, sa ating Mariological Congress na ang title ay Mariang Ina ng Pilipino. Talang gabay sa buhay, misyon at sa makabagong panahon. Ako po si Father Luciano Felloni, ang Parish Priest ng Kristong Hari sa Diocese of Novaliches and Social Communication Director ng Diocese of Novaliches. And familiar tayo sa isa't isa dahil nagmisa ko ng ilang beses po sa inyong napakagandang parokya. Napakagandang shrine. And as I told you, bilang Latin America, talagang malapit sa puso ko ang mahal na ina ng Guadalupe. It's nice to ask, ngayon, 500 years, paano maging modelo si Mama Mary sa misyon? Napakahalaga sa ating ngayon taon ng 500 years that we are gifted to give. Na meron tayong role sa pagbabahagi ng pananampalataya. And ang tanong ay, paano maging misyonero? At hindi lang paano maging misyonero, paano maging misyonero ngayong panahong nito na napaka-challenging ang pagiging misyonero dahil sa pandemyang ito. At napaka-challenging dahil sa napakaraming misyon na ginagawa natin ay kailangan gawin sa pamamagitan ng social media at ng social communication. So, paano maisama ang lahat na ito? Ang napaka-challenging na panahon ng pandemya, ang makabagong panahon at panahon ng teknolohiya, at ang pagiging isang dakilang misyonero. And we can really look at Mama Mary as a model. And, Our Lady of Guadalupe is the model of mission, enculturation, yung pagbabahagi. Alam nyo, kung dinala ang ebanghelyo sa Latin America, kung pumasok at natanggap ng mga natives ang ebanghelyo ay sa pamamagitan ng Our Lady of Guadalupe. She was able to present yung maternal face of the church and at the same time, yung enculturated face na ang Diyos hindi makaiba sa ating. Ang Diyos ay ang ating kakulay, kakultura, ka-expression. So ano ang pwedeng nating matutunan? But you know, I always like to go to the scripture for guidance, for gabay. And I will be inviting you to meditate with me the wedding at Cana. Ito ang unang himala ng Panginoon, what St. John called sign. Ito ang unang sign. At dito, pinakita niya ang kanyang luwalhati. Dito, naniwala mga disipulo niya and at the same time, began his proclamation. So it's really the beginning of evangelization, itong wedding
at Cana. So let's see the role of Mary dito sa napakagandang ebanghelyong ito. Matagpuan ito sa chapter 2 of the Gospel of John. And I will read it for you, verses 1 to 11. Chapter 2, John 2, 1 to 11. On the third day, there was a wedding in Cana in Galilee, and the mother of Jesus was there. Jesus and his disciples were also invited to the wedding. When the wine ran short, the mother of Jesus said to him, "They have no wine." And Jesus said to her, "Woman, how does your concern affect me?" Jesus told them, "Fill the jars with water." So they filled them to the brim. Then he told them, "Draw some out now and take it to the head waiter." So they took it. And when the head waiter tasted the water that had become wine, gawin sa pamamagitan ng social media. Mary as a model. And, well, Our Lady of Guadalupe is the model of mission, inculturation, yung pagbabahagi. Alam nyo, kung dinala ang ebanghelyo sa Latin America, kung pumasok at natanggap ng mga natives ang ebanghelyo ay sa pamamagitan ng Our Lady of Guadalupe. She was able to present yung maternal face of the church, and at the same time, yung inculturated face na ang Diyos hindi makaiba sa ating. Ang Diyos ay ang ating kakulay, kakultura, ka-expression. So ano ang pwedeng nating matutunan? But you know, I always like to go to the scripture for guidance, for gabay. And I will be inviting you to meditate with me the wedding at Cana. Ito ang unang himala ng Panginoon, what St. John called sign. Ito ang unang sign. At dito, pinakita niya ang kanyang luwalhati. Dito, naniwala mga disipulo niya, and at the same time, began his proclamation. So it's really the beginning of evangelization, itong wedding at Cana. So let's see the role of Mary dito sa napakagandang ebanghelyong ito. Matagpuan ito sa chapter 2 of the Gospel of John. And I will read it for you, verses 1 to 11. Chapter 2, John 2, 1 to 11. On the third day, there was a wedding in Cana in Galilee, and the mother of Jesus was there. Jesus and his disciples were also invited to the wedding. When the wine ran short, the mother of Jesus said to him, "They have no wine." And Jesus said to her, "Woman, how does your concern affect me? My hour has not yet come." His mother said to the servers, "Do whatever he tells you." Now, there were 6 stone water jars there for Jewish ceremonial washing, each holding 20 to 30 gallons. Jesus told them, "Fill the jars with water." So they filled them to the brim. Then he told them, "Draw some out now and take it to the head waiter." So they took it. And when the head waiter tasted the water that had become wine, without knowing where it came from, although the servers who had drawn the water knew, the head waiter called the bridegroom and said to him, "Everyone serves good wine first,
And then, when people have drunk freely, an inferior one. But you have kept the good wine until now. Jesus did this at the beginning of his signs in Cana, in Galilee, and so revealed his glory, and his disciples began to believe in him. The Gospel of the Lord. I want to share with you 6 points on how Mama Mary can be our talang gabay dito sa mission natin sa makabagong panahon. Number 1, first thing that Mama Mary did and you need to do and I need to do is listen attentively. Listen attentively. Marami sa mga sinasabi ng tao na pangangailangan nila, malalim na pangangailangan, malalim na hangarin, malalim na kahilingan, hindi ine-express sa pamamagitan ng salita. We have to be very sensitive if we want to learn what are the real needs of our people. Si Mama Mary, listen attentively. Wala namang nagsabi sa kanya, wala namang humingi sa kanya ng milagrong ito. Wala nagsabi, Maria, palitan mo itong tubig at gawin mong wine, o Maria, ubos ang wine, tulong. Wala nagsabi. She was able to detect the need. Na-sense, nakita ang obvious, pero walang sinasabi. I think this listen attentively, it's one of the signs of how to respond sa makabagong panahon. For example, in our diocese, we launch a program to pray over COVID patients that are in the hospital or in isolation centers or at home, wherever they are, and they need a priest to pray over them. Walang actually humingi na ma-organize itong programang ito. Pero if you listen attentively, there were so many people getting infected, and obviously kapag ikaw ay nakasakit ng COVID, andyan na yung malalim na desire na gumaling at na ang Panginoon ay maging kasama mo sa hirap na ito sa pamamagitan ng pag-pray over sa iyo. You wanted, you desired. Pero hindi hiningi dahil hindi po nila alam kung paano, kung saan. But the need was there. And so when we listen attentively that there was a need, unspoken need, hindi naman sinabi, hindi naman nabanggit, hindi naman hiningi, pero malalim na nangangailangan, when you find a need, then you can listen attentively. And so the answer will be a miracle. The answer to a need that you listen attentively will be a miracle for a person in need. And I think napakaganda at napakahalaga ngayong sa panahon nating to be very attentive by listening kung ano ang pulso ng ating tao, kung ano ang kailangan ng mga tao. Dito po tayo ay mahamon sa mga mental health challenges. Maraming tao with depression, with anxiety, maraming tao with panic attacks, maraming tao na nahihirapan magkaroon ng pag-asa sa panahon na ito. And we have a word of hope for them. The gospel has light, strength, courage, orientation, but we need to answer to the needs. So, listen attentively is the beginning of meaningful evangelization. Kailangan talagang makakaroon ng sensitivity, yung capacity to listen what is not being said. What is a need na andyan na, presente sa ating harapan. Dito, master si Mama Mary. She was able to get it first. Walang nagsabi, walang lumapit sa kanya, hindi yung bridegroom, hindi yung bride, hindi yung mga waiter, hindi ang Panginoong Jesus, si Mama Mary ang nakadiscover nito. And that capacity to listen attentively
is the beginning of the life of a missionary. You need to detect the need and then be able to give an answer to that. Second, to listen attentively is answer proactively. Yan. I think kailangan na kailangan nating lahat po ito to answer proactively. Si Mama Mary ay nakaisip agad, Jesus will find a way. So proactively, she went and contact Jesus. And then Jesus said, ano pakialam natin dyan? Nay, huwag tayo makialam dyan, hindi natin problema yan. Mama Mary continue proactively. She went and talked to the waiters. Gawin ninyo lahat ng sasabihin niya sa inyo. She was really pushing, proactively doing something. Sa harap ng problema, ito ang kauna-unahang tanong ng isang Kristiyano. Ano ang magagawa ko? The answer will never be nothing. Lagi may magagawa ka. We have so many beautiful experiences. Sa buong bansa ay sumulpot ang mga community pantries and we experience yung kagandahan, we experience yung the beauty ng communities organizing themselves sa panahon ng taghirap and proactively coming up with ideas how to help each other. We have so many beautiful experiences of community pantries. Mayroon, like sa aming parokya, 16 na kawan, 16 ang community pantry, kanya-kanyang style, organized by the youth, organized by the elderly. Yung isa naman ay naghatid ng bahay-bahay sa mga senior citizens sa pamamagitan ng bicycle. May kilala ko isang community na yung mga dating drug recoveries ang nag-organize ng community pantry. Yung iba naman mga bata. There is so much beauty and initiative. I think ang ipinakita nitong mga halimbawa ng itong mga community pantries is when there is a need and there is a proactive attitude na gusto mong tugunan ang pangangailangan, miracles happen. Miracles happen when you listen attentively and you answer proactively. Itong dalawang words have to be the guide of a missionary. Listen attentively. Ano ba ang pangangailangan ng tao? Answer proactively. Nung ECQ, listen attentively. Ang daming kailangan ng spiritual guidance ngayon time na ito. Answer proactively. Daming simbahan nag-launch ng mga online activities, online masses, Zoom meeting with the ministries, etc., etc. Nung naging matindi ang gutom, listen attentively, community pantries, answer proactively. We experience so much and so much beauty. And for example, as I was telling you, ang experience with e-pray in the Diocese of Novaliches, listen attentively, so many people that need to be prayed over, answer proactively, organize ang isang online sort of call center where the request for prayers come in and the priests on duty answer and call and pray over the patients. And we are reaching the 1,000 calls with more than 3,000 patients being prayed over in a span of 6 weeks, in a very short span. Listen attentively, answer proactively. Ito po yung ugali ni Mama Mary. All the time. All the time. And dito at Cana, it's so beautiful. Dito at Cana, it's so beautiful. In the history of Our Lady of Guadalupe, it's the same. No? Listen attentively kung ano ang problema ng mga natives, kung ano ang mga usapan ng mga Indio noon, and then answer proactively yung kanyang apparitions. And then yung itsura ni Mama Mary, yung showing that I'm one of you, I'm with you, I'm here to protect you, to love you.
Mama Mary is always in that dynamic of listen attentively to the needs and answer proactively. And I think ito'y kailangan pag-uusapan ng bawat ministry ng simbahan, ng bawat grupo ng simbahan, ng bawat pamilyang Kristiyano, ng bawat individual na Katoliko. Listen attentively to the needs around you and answer proactively. Ito ang puso ng misyon. Ang misyon na kahit makabago ang panahon, it's always the same mission. Is sharing our faith, is proclaiming Jesus with deeds, with words, with presence. And then, we go to number 3. Beautiful thing na ginawa ni Mama Mary, nakaroon ng problema, naubusan ng alak, na alam ninyo, parang maliit na problema, pero nung panahon na yan, malaking kahihiyan sa isang couple. And to begin your wedding with a problem na naubusan ng alak ay parang napaka bad omen. Parang napakamalas ang iyong pagsasama mula sa Paul. So it was something na really no good for that couple. What Mama Mary did, 2 beautiful things na sana matutunan natin mga misyonero. Number 1, bring the problem to Jesus. Bring the problem to Jesus. And I think that's something na we have to learn more and more. Na yung puso ng misyon ay ang panalangin. Ang puso ng buhay misyonero, ang puso ng evangelisasyon, the heart of mission happens when the missionary is kneel down in front of the Lord, bringing Him the problem. Ang problema hindi isang bagay na gawa nating ang solusyon. Ang problema ay isang bagay na nilalapit sa Panginoon at Siya ay nagbibigay ng solusyon at tayo ay naging daluyan ng grasya na yan. Tayo ay naging tulay na mula sa Panginoon hanggang sa tao ang mensahe, ang inspirasyon, ang lakas, ang biyaya, whatever it is. The real missionary is the one that can bring people, problems, situations to the Lord in prayer. Yan nilalapit sa Panginoon ang problema. Yun po yung unang ginawa ni Mama Mary. Kinuwento kay Jesus ang issue. Kinuwento kay Jesus ang nangyayari. Sinare sa kanyang mahal na anak kung ano ang problema nitong couple na ito. And this is very important in mission life. A missionary that doesn't pray, if you don't pray, you don't have anything to share. Mahalaga po ito at napakahalaga sa larangan ng social communication, sa larangan ng social media. Kung ikaw ay nasa social media bilang cyber missionary, but if you don't pray, you have nothing to share. So, yung mission in social media is not just about being in social media, but being meaningfully. Being with a message. It's not just about being. Hindi kailangan na ang parokya ay may Facebook account or Instagram account or YouTube or even TikTok account. It's not about having accounts. It's not about being in social media. It's about being with a mission. Being with a message. And only when you pray, you have something to say that is not from you. What we need is a word from Jesus. And that only you get that when you are able to pray. And to pray problems. When you have real problems and you bring them to the Lord in prayer, you kneel down, you pray, taimtim na panalangin, taimtim na pagninilay, then you have something to say. And what you have to say is so powerful that can teach others, can touch others, can guide others, can help others. And so, the beautiful thing that Mama Mary did when she attentively listened to the problem and tried to proactively answer to the problem, the first thing she did is nilapit yung issue kay Jesus. Bring the issue, the problem to Jesus. That's what we call
prayer. The second na ginawa ni Mama Mary, bring the servants to Jesus. That is called evangelization. Dinala niya yung mga waiters kay Jesus. So, tumawag siya sa mga waiters, halikayo. Dinala kay Jesus, and then she told them, do whatever He tell you. Yon. That's evangelization. Yon ang puso ng evangelisasyon. Dalhin yung tao sa Panginoon. As simple as that. Dalhin mo yung tao sa Panginoon. Ilapit mo yung tao kay Jesus. Now, yung gabay, yung lakas, yung solusyon, yung blessing, yung lahat po yun ay matagpuan nila kay Jesus. And that's why for us, Catholics, Mama Mary is so important na hindi na-gets ng mga protestante. Feeling nila si Mama Mary ay umiepal sa gitna na ang Panginoon ang dakilang tagapamagitan ng Diyos at ng tao, siya lang ang tagapagligtas. Si Mama Mary ay walang papel, kaya feeling nila tayo mga Katoliko ay nadidistract na imbes na pumunta kay Jesus, pumunta tayo kay Maria. Ang hindi nila na-gets is every time you go to Mary, Mary will bring you to Jesus and tell you pa, do whatever He tells you. She will never bring people to herself. She will accompany you to Jesus. It's the fastest and shortest highway to Jesus is through Mary. You go to Mary, she brings you to Jesus. Because you can go to Jesus, but many times you don't know how. But the mother will always know kung nasaan ang kanyang anak. Alam ni nanay kung saan si Jesus at alam ni nanay kung paanong i-pressure si Jesus tulad ng ginawa sa ebanghelyong ito. That's why I love this gospel. Mama Mary, hindi lang nagdala ng issue kay Jesus, kundi nung si Jesus ay medyo ayaw, umaksyon, dinala niya ang tao kay Jesus. And then when the issue naging issue lang, but all of the sudden naging konkretong tao na doon naghihintay ng tugon sa harap ng Panginoon, then the Lord gave in and made His first miracle. So, para sa ating mga misyonero, napakahalaga po ito. Itong dalawang bagay na ito. Actually, we are already in 4. First, listen attentively. Second, answer proactively. So, napansin ni Mama Mary ang problema, listen attentively. Panahon natin ngayon, depression, anxiety, kalungkutan, lack of jobs, lack of food. So many people wants to go to church but hindi pinapayagan. So many people get inside their house with a lot of issues. This is reality. This is what we are experiencing. Listen attentively and answer proactively. And then if you want to see how Mama Mary did answer proactively, number 1, bring the issue to Jesus, prayer. Number 2, bring the people to Jesus, evangelization. Number 5 is what she said, that's the most beautiful advice ever, do whatever He tells you. So that's the heart of evangelization, is helping a person, bringing the person to Jesus and helping that person trust the Lord, even when the Lord is asking things that are very difficult to swallow. Tulad sa case na ito, ang hinihingi nila ay wine, ang binibigay ni Jesus ay water. Nung una, kasi eventually babaguhin niya ang water into wine. But first He said, you fill these jars to the brim. And that was such a difficult command. Kailangan sila maglakad ng kalayo-layo papunta sa balon. Tapos iigib pa sila pabalik. It's a hill. Talaga parang parang bundog ito .
Kailangang aakyat ka sa lugar ng wedding, and then ilalagay mo yung tubig, ibababa uli sa balong na malayo, and then aakyat uli, and it took them several hours to fill yung mga water jars to the brim. And while doing that, siguro ang tanong ng mga servants, ano ba naman itong kalokohan na pinapagawa sa ating? Sometimes when you go to the Lord, He will ask you to do things na parang hindi rationable, parang hindi tama. Hindi naman yata tama na patawarin ko si ganito. Hindi naman tama yata na magbigay ako ng tulong kay ganito. Hindi naman yata tama na ngayon na busy-busy ako, mag-volunteer ako para dito. Minsan hinihingi ng Panginoon ng mga bagay na tilang hindi tama. Only at the end we realize He was right. He had a plan for my life. And so, the advice of Mary, do whatever He tells you. Yan. Dalhin mo yung tao kay Jesus, matulungan mo yung tao sumunod kay Jesus. Dahil hindi madali, minsan madaling pumunta, hindi madali sumunod. So ang utos ni Mama Mary, hindi lang dinala yung tao kay Jesus, tinulungan at tinuruan sumunod kay Jesus. Doon naganap yung milagro. And let me finish with my number 6, that for me is very important. Lahat po ito ay nangyari sa isang party. Isang party kung saan yung mga tao ay naubusan ng alak. So, ibig sabihin, nakainom ang karamihan. Halos lahat doon, lasing. That's not the environment. You would dream to meet Jesus and Mary sa lugar na kung saan lahat ay lasing, nagpa-party. But Jesus was there because He was invited. So if the Lord is invited, no matter what the situation looks like, kung gaanong kagulo, kung gaanong ka dilim, kung gaanong ka sinful, in whatever situation, hindi maayos, if the Lord is invited, He will go and make miracles. And I think this is important in our mission. We have to make people realize that they can invite Jesus in whatever situation they are into. Kahit yung sitwasyon nila hindi maayos, kahit ang sitwasyon nila hindi kalugot-lugot sa Diyos, they can still bring the Lord in that situation. Only when the Lord enters in that situation, He can turn it around. He can make the miracle happen. So mahalaga para sa ating mga misyonero na tayo ay nandyan sa anumang sitwasyon, in contact with anybody and everybody. Makikipagsalamuha sa lahat. Kaibigan nating mga adik, mga lasinggero, mga hindi maayos ang kanilang marriage, mga tao of all walks of life, all kinds of problems, all types of sin. Bilang misyonero, hindi po tayo lumalayo sa kanila. And that's what I love actually of being Catholic. May ibang sekta na kapag ikaw ay nakakasala, tanggal ka. You are sent away. You are put on the side. You are talagang pinaalis, tiniwalag kung ikaw ay hindi naayon sa standards ng kanilang sekta. Hindi po ganyan ang ating pananampalataya. And I'm very proud of that. For us Catholics, everyone is welcome. Every situation, every human situation, every person, every sinner is welcome. And the Lord is right there sa tabi ng banal at ng makasalanan.
sa gitna ng magagandang marriage or ng sirang marriage. Walking and journeying with a person with same-sex attraction or struggling with a recovering addict. Any situation will find the Lord right there sa gitna ng anumang putikan. Handang-handa na tayo ang iligtas, tulungan, at ilabas sa sitwasyon na nakakasakit sa atin. He will never ask us, ayusin mo ang sarili mo bagong humarap sa akin. He will always be there kung saan man tayo para tulungan tayong ibangon at yung proseso ng pagbabago at pag-ayos ay samahan tayo. And so let us ask Mama Mary, talang gabay ng misyon na ito, nagabayan tayo to give us the grace to listen attentively, to answer proactively, to bring our problems to Jesus first in prayer, and then in mission to bring people with problems to Jesus. And that's what we call evangelization. Tulad ni Mama Mary, let's be the ones that tell people, do whatever He tells you, bringing them to Jesus and advising them that they have to follow Jesus. Not just being with Him or going to Him, but sumunod sa Kanya in whatever He tells you. And all that happening sa putikan ng ating mundo. Hindi lahat maayos, hindi lahat maganda, hindi lahat malinis, hindi lahat mapayapa. Ganun pa man, kung nasaan ang tao, andoon ang Panginoon. At ang mahal na ina, na lagi-laging magdadala at magiging pinaka-fastest shortcut to Jesus. Because every time you go to Mary, He will not keep you for herself, but bring you straight to her beloved Son Jesus. May Mama Mary guide us, itong Maria, mahal na mahal ng Pueblo Amante de Maria, napakalapit sa puso ng bawat Pilipino, tala at gabay sa buhay at misyon. Naway itong 500 years, we will be really gifted to give. God bless. Maraming salamat, Father Luciano, sa pagpapaalala sa amin kung paano nga ba namin tunay na magagampanan ang aming mga misyon sa gitna ng putikan ng mundo. Grabe yung salitang putikan ng mundo. Nakakapangilabot. Sabi nga ni Father Luciano, listen attentively and answer proactively. Oo nga Kuya Ven, napakaganda ng talk ni Father Luciano. Talagang kapupulutan ng aral at makatutulong sa atin sa new evangelization. At bilang mga missionaries, hindi dapat tayo lumalayo sa mga tao. Ano man ang naging mga pagkakasala nila, dahil tayo bilang mga Katoliko, dapat tayo ang naglalapit sa kanila kay Kristo. Ngunit hindi pa tayo nagtatapos doon, Kuya Ruben. Tama ka dyan, Ate Angel. Mapapakinggan pa natin ang pagbabahagi ng mga kwento at karanasan ng pananampalataya at pagmamahal sa Inang Maria ng ating mga naimbitahan mula sa kanilang larangan. Para sa ating unang magbabahagi, nakasama niya ang ating parish priest si Father Eric Castro noong high school sa Immaculate Conception Minor Seminary sa Giginto, Bulacan. And he studied and was trained by no less than the award-winning director, Marilu Diaz-Abaya. Isang mahusay na manunulat at direktor mula sa ABS-CBN Entertainment. At ilan sa kanyang mga naging proyekto ay ang mga sikat na teleserye tulad ng Dahil sa Pag-ibig at Kadenang Ginto na talaga namang tumatak sa mga manonood. Sa kasalukuyan, siya rin ang isa sa mga direktor ng Ang Probinsyano at ilan pang mga teleserye na patuloy na tinatangkilik ng ating mga kababayan.
mas makikilala pa natin siya sa kanyang pagbabahagi. Mga kaparokya, atin ang pakinggan, Direk Avel, Sunpongco. Isang magandang araw sa lahat. Ako si Avel Sunpongco, isa sa mga naimbitahan ni Father Eric para magbigay ng testimony. Hindi ko matanggihan si Father kasi malalim din yung pinagsamahan namin ng mga bata pa kami. Pero nung mag-uumpisa na akong gawin itong aking testimony, medyo nahirapan ako. Unang-una, kasi hindi ako nasanay na magkwento ng tungkol sa sarili ko, at ang isang malaking katanungan din na pumipigil sa akin, ano ba talaga yung tunay na connection ko kay Mama Mary? Magkasama kami ni Father sa loob ng Immaculate Conception Seminary, year 1987, na nagpaalam ako na mag-aral muna sa labas para ma-experience yung buhay sa labas for 2 years. Pero after 2 years, hindi na rin ako nakabalik ng seminaryo dahil na-enjoy ko na yung buhay sa labas. So, come pandemic, so sobrang habang panahon yung tinalon, nagkaroon kami ng pagkakataon ni Father na mag-reconnect. Minessage niya ako na kung gusto ko raw umattend ng virtual rosary. So, nagkataon naman na day off ko sa shoot. So, that evening, nag-attend ako ng virtual rosary. Then after that night, I realized na ang tagal ko na palang hindi nagrosaryo. Samantalang ginagawa namin nila Father to dati every day sa loob ng seminaryo. Umpisahan ko yung kwento ko nung lumabas na ako ng seminaryo at nag-college sa labas. In-enjoy masyado yung pagkabinata. Siguro dahil ito yung na-miss ko na nasa loob ako ng seminaryo. So, mas naging priority ko ang bumarkada, mag-cutting class. Kaya, ayun, hindi ako nakagraduate. At bukod doon, maaga ako nagkaroon ng pamilya. Dahil maaga nga ako nagkaroon ng pamilya, iniisip ko, kailangang itaguyod ko ang aking pamilya. Hindi ako nakagraduate, pero iniisip ko, kaya ko magnegosyo. So, sa tulong ng daddy ko, at meron naman akong konting naipon, nag-start akong mag-fish pond. So, pinagtulungan namin ng daddy ko i-set up yung business. Tapos nung nabuo na siya, kumuha ako ng isang katiwala. Tapos, tumakbo yung negosyo. So, habang tumatakbo yung negosyo, on the side naman, ini-enjoy ko yung buhay ko. Ini-enjoy ko pa rin yung pagiging family man. At the same time, feeling binata pa din ako noon. Hindi ko napapasyalan yung fish pond. Ang inaasahan ko na lang, pagdating ng harvest time, okay naman yan. So siguro para bang few times lang talaga ako dumalaw doon. At nung dumalaw ako para silipin yung fish pond, tinatambayan pa namin ng mga barkada ko at nagiinuman kami doon. So, come harvest time, sabi ko, naku, baka nga hindi masyadong malaki kitain. So, eto na nga. Nung aani na kami, hindi siya nag-break even. So, luging-lugi, pati yung kapital, ubos lahat. So, down na down ako nung panahon na yon. Pero ang iniisip ko na lang, kailangan kong bumangon, kailangan kong lumaban kasi may anak ako, tapos kailangan mabawi ko yung natalo dun sa negosyo. Saka naiya ako sa parents ko na uling lumapit kasi nadamay din sila dun sa investment. So, naisipan kong tawagan yung isang close friend
na connected pala siya that time sa ABS-CBN. Isa siyang production designer. So, tinawagan ko siya, sabi ko, brother, baka may racket naman na pwede dyan. Tapos sabi niya, meron, pero ang kailangan ko prop man. Sabi niya, hindi bagay sa yung trabaho. So napaisip talaga ako nun, prop man. So tigabuhat ng mga props para sa set. So nag-decide ako kagad nun. Sabi ko, sige, game ako dyan. Sabi ko, kailangan ko ng trabaho, kung ano man yan, go ako dyan. So nag-start ako as prop man. Na-enjoy ko siya, puyatan, na-enjoy ko naman kahit maliit yung kita, basta sigurado ako meron akong iuwi sa pamilya ko. So mahabang journey yung pagpaprapman ko. Then after a few months, sinabihan niya ako na ipopromote kita as art director. So sabi ko, oh, thank you. So tuwan-tuwa ako noon kasi aside from tataas yung sweldo ko, panibagong challenge sa akin to. Pero ang kapalit din nung bagong task bilang art director, yung time ko with my family. So syempre, since pasahaba yung time ko sa trabaho, mababawasan yung oras ko sa family. Pero sige, tuloy pa rin yun. Hanggang sa siguro 2 years, naging art director ako noon. Tapos maganda yung mga projects na binibigay. So, unti-unti nakaka-recover ako, nakaka-ipon ako. And dumating yung time na habang nagpe-prepare kami ng mga props namin for shoot namin kinabukasan, kinausap kami nung aming production designer. So, sabi niya sa amin, sabi niya sa team, ito na yung huling project natin kasi nag-decide na akong mag-venture sa ibang business. So, aalis muna siya ng ABS nun. So, habang tinatapos namin yung project, nabubuo na sa isip ko, sabi ko, ang laking problema naman ito. Sabi ko kung kailan medyo parang nakakabawi na ako unti-unti, tapos makakalas yung grupo. So, meaning, mawawalan kami ng trabaho. Pero iniisip ko pa rin na di bale, baka naman sakaling may kumuha sa akin na ibang production designer as art director. So nung umalis na yung production designer namin, nawala na kami ng trabaho. Yung inaasahan ko na baka may kumuha sa akin na ibang production designer, hindi nangyari. So naging tambay uli ako ng ilang panahon. Yung konting naipon ko uli, unti-unting nauubos na. So, wala. Sabi ko, ang laking problema naman ito. Nakatanggap ako ng ilang messages no na baka gusto ko raw maging assistant director. So, thankful ako dun sa mga nag-offer na mga directors, pero hindi agad ako naka-oo kasi iniisip ko na hindi ko nakikita yung sarili ko doon, parang wala sa personality ko ang pagiging isang assistant director kasi dapat malakas yung voice mo, yung command mo. So hindi ko talaga siya nakikita. Pero habang tumatagal yung pagtambay ko, nag-decide ako na kailangan ko mag-training, maging assistant director kasi otherwise wala mangyayari sa akin. So, nag-umpisa ako mag-training for 2.5 months yata yun, parang gano'n, 2.5 months na during the time wala pang allowance, walang sweldo yun. Pero sabi ko, sige, laban. Sabi ko, panibagong pagsubok to, panibagong challenge. Natapos yung training period, ang susunod na tanong, may kukuha ba sa akin? So, balik na naman ako pagtambay after ng training. One day, may tumawag sa aking producer. Tinatanong ako kung available ako mag-AD. So, sa loob-loob ko lang, available talaga ako. Tuwan-tuwa ako noon kasi this is my first time. So, pagdating ko sa taping, excited ako noon. Pero habang patapos yung araw at palapit yung pack-up, ang iniisip ko,
ako kaya yung kukunin pa for the second day. So, nung nag-pack up, nagpapa-thank you na lahat, yung mga tao, and then nilapitan ako ni producer. Sabi niya, Avel, thank you, and I'll see you on our second day. So, tuwan-tuwa ako noon kasi ang dami kasing magagaling na mga AD ng time na yon, mga premiado, pero na-consider pa rin nila akong mag-second day. So, doon nag-umpisa yung AD career ko. Tumagal siya ng mga 8 years. So, nakakabawi na uli ako noon, paunti-unti. Tapos, ang kasabay lang talaga lagi nung pag-angat, yung oras, yung panahon sa family. So, dito na nagkakaroon ng problema sa family. So, syempre, hindi ko nabibigay yung oras ko sa mga bata, sa wife ko. Ang dami kong na-miss na panahon. Ang alam ko lang nung mga panahon na yon, ang importante makapag-provide sa family ko. Tapos isang araw naka-receive ako ng message na qualified daw ako para dun sa pool ng mga pwedeng maging scholar sa film school ni Direk Marilu Diaz-Abaya. So, tuwan-tuwa ako noon. Although alam ko mahirap yung ang liit ng chances kasi we were 40 that time, and naalala ko magaling din yung mga kasabay ko noon, saka talagang mas qualified sila sa akin. So, luckily sa 40, nung nag-trim siya sa 20, and then hanggang doon sa final 10, nakasama ko noon. Nag-start ako mag-schooling for almost 1 year, pero kasabay din noon, dahil nag-aaral ako noon, madalang ako makapag-taping, makapag-shoot. So, financially speaking, sobrang apektado ako noon. At balik sa paghigpit ng sinturon. Ang iniisip ko na lang nung panahon na yon, yung sacrifice na to, meron naman siyang pupuntahan someday. Tapos nung matapos na yung schooling, nag-invite ng dinner yung boss namin. Tapos during that dinner, kinausap ako na sabi nga niya, Avel, sa next project, director ka na. So, hindi ko ma-absorb ng una yung sinabi sa akin, pero very thankful na hindi ko ma-imagine na from a prop man by accident, kasi dahil sa paglugi sa negosyo, naging prop man ako, naging art director, and then by accident naging assistant director nung umalis yung boss ko sa pagiging production designer. From assistant director, naging director. Pero dito na rin mas naging komplikado yung buhay ko kasi mas umiksi yung panahon ko sa family. Mas dumating yung mas maraming problema, mas maraming pagsubok dumating sa akin na naging pabaya ako. Kaya nahiwalay din ako sa wife ko. Mas naging malayo rin yung mga anak ko sa akin. Pagdating sa trabaho, mas lumaki yung mga problema kasi mas malaking responsibility. Hanggang sa dumating yung pandemic, sunod-sunod, nawalan ng franchise ang ABS. Maraming nawalan ng trabaho, isa ako sa mga naapektuhan. Pero isa ito na naging paraan para makapag muni-muni, makapag-reflect. And ito rin yung panahon para mabalikan ko yung panahon na nawala at nasayang doon sa mga anak ko. So, blessing sa akin yung pandemic dahil dito na naging kaibigan ko ulit yung wife ko. Tapos ito yung panahon din na mas naging bonded kami nung present partner ko.
Ngayon, meron akong ginagawa. Tuloy-tuloy pa naman yung nag-umpisa uli ako ng teleserye. At kung babalikan ko yung tanong kanina kung ba't hindi ako makapag-umpisa magbigay ng testimony, kasi ano ba talaga yung connection ko kay Mama Mary. So habang binubuo ko yung testimony ko, parang nasasagot ko unti-unti yung tanong na yun. Kasi naalala ko nung mga bata kami, nung nasa loob pa kami ng seminaryo, nakasanayan naming merong rosaryo sa bulsa. At kahit nung una kong kinento kanina tungkol doon sa problema sa negosyo, sa fish pond, naalala ko lagi, humahawak ako sa bulsa ko at kumakapit ako sa rosary. Ganun din nung nawalan ako ng trabaho sa pagiging art director. Ganun din nung time na tumawid ako sa pagiging assistant director. Hanggang sa maging director ako, yung pagsubok lahat na yon hanggang sa family ko. All this time, akala ko wala akong connection kay Mama Mary, pero every time pinapasok ko yung kamay ko sa bulsa ko para kumapit, so si Mama Mary pala nandun para hawakan din yung kamay ko, kapitan ako, at siguro i-assure ako na nandito ako, huwag kang mawala ng pag-asa. So malaking tulong sa akin yung pagkakataon na binigay ni Father Eric para magbigay ng testimony, kasi ang objective talaga nito is to inspire. Hopefully na-inspire ko kayo, but more than siguro yung objective na maka-inspire ako, but ako yung na-inspire kasi meron akong malaking discovery sa sarili ko na hindi nawala si Mama Mary all this time. Nandyan siya para kapitan ako, para gabayan ako. So magandang araw uli at salamat sa pagkakataon. Direk Avel, sa iyong pagbabahagi. Napakaganda ng binahagi ni Direk Avel, no? Nakita natin kung paano na ang pagdarasal ng Santo Rosario ang naglapit sa kanya upang mahalin, upang paglingkuran ang mahal na ina nung nasa seminaryo pa lang siya. At napakaganda rin, no, na sa tulong ng makabagong panahon ngayon, yung Zoom Rosary na tinatawag, ito yung nagpursige sa kanya, ito yung nagpalakas sa kanya, lalo na nung panahon ng pandemic upang magpatuloy sa buhay. Ngunit hindi pa tayo natatapos dito. Hindi ba, Ate Angel? May isa pa tayong makakasama ngayong araw upang magbahagi rin ng kanyang mga kwento at karanasan. Kaugnay ng ating tema ngayong taon. Sino nga ba siya? Siya ay nakapagtapos ng Masters in Theological Studies sa Ateneo Loyola School of Theology at nasa industriya ng telebisyon sa loob ng 15 taon bilang isang writer, producer, at director. Sa kasalukuyan, siya ay nagtuturo ng radio, television, production, media education, and social media literacy. Siya rin ang consultant ng Sambuhay TV Mas and St. Paul's Audio Visuals at ang project lead ng The Gift of 500, isang documentary film commissioned to the Society of St. Paul, Philippines, Macau by CBCP's Office for the Promotion of New Evangelization. Naku, Kuya Ruben, saktong-sakto pala sa tema ng ating Mariological Conference ngayong taon. So ano pa ang hinihintay natin, Kuya Ruben? Pakinggan natin ang kanyang pagbabahagi. Brother Edward Ignacio Dantis. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Edward Dantis, isang Paulino mula po sa Society of St. Paul. Ako po ay kaparokya ninyo, alumnus din ng Guadalupe Catholic School, anak ni Chari at ni Kuya Eddie Dantis na MBG at Eucharistic Minister, member ng Family and Life at mula sa Sub-Parish ng Barrio Bisaya. Yan po ang aking mga magulang. Miss na po ng pamilya ko ang magsimba at mag-serve, pero sabi ko nga, sa online na lang muna. Siyempre yung sa ating parokya na online account,
ang National Shrine of Our Lady of Guadalupe at yung sa aming Sambuhay TV Mass. Salamat sa Diyos at may mga ganitong channels na ng platforms for evangelization. Salamat sa efforts natin, no? So, konting tapik naman sa balikat. Salamat sa biyaya ng Diyos na magamit ang mga gadgets at ang social communication at ang mga talents na ibinigay sa atin na makapagsilbi sa Kanya at sa mga mananampalataya sa ganitong mga pamamaraan. At syempre, gabay ng mahal ng ating ina, ang Birhen. Itinuring ko kayo bilang colleague sa church media at kasama sa online mission. Alam ko namang di hamak ang tanda ni Kuya Edong sa inyo, di ba? Pero wait, paano ba ako napasok sa media, lalo na dito sa church media? When I was in grade school, I spearheaded a pupil team of English class enthusiasts that went to Makati City Hall and interviewed the mayor, Jejo Marbini. But I did not know that it was a serious communication task. It was just an interview for our English class. When we returned to school, with pictures and in our recorded tape, malaking cassette na hindi ko alam kung naabutan ninyo, and we showed it to our teachers and other pupils, we became instant celebrities. I did not know that fast forward, 15, 20 years after I will be meeting our former mayor, Jejo Marbinay, in GMA7. I remembered him telling us that his middle name was Kabawatan and his first name was Jejo Mar, combination of Jesus, Joseph, and Mary. Kaya Jejo Mar. Mula sa mga pagpapakilala sa akin, narinig na ninyo na ako ay namalagi sa media industry, particular sa industriya ng television, sa halos 15 years. Nagsimula po ako bilang production assistant, naging writer, segment producer, creative director, and director for studio, director for remote broadcast, and executive producer. I was able to tour the different networks. Opo, I took my practicum in ABS-CBN's Bantay Bata with Katay Inocencio. I first landed a job in ABC5, where I used to be a production assistant, then segment producer for Walmali. Yun po ang first break ko sa television industry. Then we transferred to PDP4. I was part of Direct Bobot Mortiz and Altantais Group. They were the ones who saw my potential for TV. So in that group, I stayed for more than a year. When it folded up, we applied. Yung iba sa ABS, yung iba sa GMA. I went to ABS-CBN for a creative writer's post. I made it through sets of many exams and a panel interview. And then I waited for the final call to report for work. Pero, aggressive ang GMA7. They called me immediately and asked me to report. Haba ng listahan, no? Sa Kapuso po ako na malagi ng mahigit 10 years. Ako rin po ay guro ng mass communication sa nakaraang 10 taon at mahigit makalipas po ng pag-alis ko sa network habang nasa formation ako sa pagpapari. I have taught television production, audio-video production, community communication, media education, writing and producing for social media to students and communities. Naikot ko na rin po ang ating bansa at ilang lugar sa Asia sa pagtuturo ng social media sa simbahan at sa obispo, kasama ang ilang guro din mula sa Roma. Masasabi ko na media and communication ang naging buhay ko at passion mula noon hanggang ngayon. Pero dahil kakakilala niyo lamang sa akin ng halos lahat sa inyo, konti na siguro yung nakaalam kung sino ako. You have known me for 3 and maybe 5 minutes. Basic introduction. Pero ang totoo, hindi ko naman po gusto magpatuloy sa pagpapari o religious life na media ang ginagawa. Pwedeng hindi kayo maniwala kasi bakit ka nasa Society of Saint Paul? Nung pumasok ako sa seminary, 32 pa lang ako. Huwag niyo nang tanungin kung ilang taon na ako ngayon. Gusto kong iwanan yung media. Gusto ko kasi magsilbi sa mahihirap, sa mga may sakit at sa mga inati. Sumubok ako sa mga Jesuits at sa Jesuit communication din ako na-involved. Kinalaunan, hindi ako nakapagpatuloy doon. May nakasama ako sa GMA7 na ex-seminarian at tinaya akong mag-dinner sa Society of Saint Paul sa Pasong Tambo. At ipinakikilala daw niya sa akin yung mga pari at brothers na noon. When we were there, I saw by the gate the words Apostolate of Media and Social Communication. So what did I just read? I told myself,
Meron palang congregation na Social Communication and Apostolate. Nakipag-dinner ako doon, pinag-exam para daw sa file nila at pagkatapos short interview para daw may record sila about me. After a month, somebody texted me via chika.com pa noon to attend vocation workshop sa SSP and the rest was history. So what happened to me? I did not really know. I ended up being the director of Sambuhay TV Mass and executive producer of St. Paul's Audiovisuals. Recently, I was tasked to be the project lead of the documentary The Gift of 500 for the Office of the Promotion of New Evangelization, ARCAM, and sa amin sa Society of St. Paul, Philippine Macau Province. I'm now part of the Congregation of Media Priests and Brothers in the Philippines, awaiting my perpetual profession and eventually diaconate ordination and presbyterial ordination. Taong 2006, sa International Eucharistic Congress sa Cebu, nang napagtanto ko na it was a call within a call. Opo, parang kay Mother Teresa. Ako kasi yung communicator na ayaw maging communicator. Pero God has His ways. Yung nilalayuan ko ang siyang inilapit sa akin. Yung isang matalik kong kaibigan ang nakapagpa-realize sa akin ito. Sabi niya, Ed, ang galing ng Lord sa'yo. God was so great to you. I said, bakit? Sabi niya, imagine, all along He was preparing you for this job of a lifetime. That thing that you really wanted to do and you said you would even offer your whole life for. Ito yung priesthood. College pa lang kasi alam na niya na gusto kong pumasok sa seminary pero hindi pa pwede noon. Sabi pa niya, God even brought you to mainstream media to prepare you to this kind of media work that you do now for the church. Sabi siguro ng Diyos sa akin, teka anak, bakit naman lalayo ka pa? Pwede mo naman akong pagsilbihan at ang mga mananampalataya gamit ang media. Sa aming mga Pauline, hindi na bago yung new evangelization. Ang tawag sa ginagawa natin ngayon. Sabi nga ng mga tatanda naming pari, re-evangelization daw. For us, being media is our lifeblood and charism. This is to live and give Jesus Master the way, the truth, and life to the world using the most efficacious means. Ano yun? Ito yung multimedia platforms. Pero hindi lang sa Pauline ang mandato na ito sa ating pong lahat. Sa paggamit ng social media ng simbahan, hindi naman po bago ito eh. May ginawa akong major paper noon sa Ateneo. Ako pinag-aaral sa Loyola School of Theology. Ito po tungkol sa Intermerifica, one of the most important church document on social communication in the Catholic Church. Sa church document na ito, hindi lang tayo ini-encourage na gamitin ng social communication, pero tayo ay mandated to lead and use it in evangelization. 1960s noong simulang gamitin ng tao ang media at social communication, alinsabay sa modernism. Na kinakatakutan kasi maaaring masira nito ang moralidad at ang mismong Kristyanismo. 1960s then was characterized by modernism and by pervasive use of technology, especially communications. Kaya ganun po katakot ang mga tao na yun. Sinasabi rin sa document na ito na the latter part deals with a special exhortation and an invitation to media practitioners to be salt and light and give flavor to the world to work for the good society. Nagpahayag naman ng Santo Papa sa kanyang hamon sa social communications na the challenge is to discover or rediscover through the means of social communication as well as by personal contact the beauty that is at the heart of our existence and journey, the beauty of faith and of the encounter with Christ.
libingan sa ilalim ng lupa nagmimisa kasi kailangan nilang magtago. They will assign one person by the door to check every now and then if there are Mustafas. Ito po yung mga Arab religious police kasi pwede po silang mahuli. Ang usapan nila pag may kumatok sa pinto at Mustafa ito, sila po ay magkakantahan ng happy birthday. Isasara ang laptop at magkukuna rin may birthday party para hindi po sila mahuli. Ito pong testimonyang ito ng isang workers, mga misyonero na rin na nagbabahagi sa pagpapalapit ng mga tao kay Jesucristo. We reach the average of 20 to 30,000 views weekly, not counting the weeks after when audience tries to catch up with the previous masses. The reach can go as big as 50,000 views, especially during special occasions like Christmas, Lent, yan po maraming nanonood. I remembered one of my classmates sa Ateneo, si Antoine, na isang Saberiano, isang misyonero. Tinanong niya ako, ano ba yung purpose ng tinitape namin ng mga TV mas noon? Kasi hindi pa talaga makalive. Mga tao dapat naman nagmimisa talaga sa simbahan para daw maramdaman ang tunay na presensya ng Panginoon. I did not really know what to say at first. I began to ask myself if we are doing the right thing in our apostolate. Tapos kinuwento ko sa kanya yung isang kwento ng isa naming manonood na taga-Saudi na parang binuhusan siya ng malamig na tubig. Our dear subscriber told us that every Sunday, they gather in one of the houses owned by their Filipino friend to watch ang Buhay TV Mass. Meron po dong lamesa, nilalagyan nila ng kumot o tela, at nilalagyan ang laptop sa gitna. Sa gilid po nilalagyan ng 2 kandila. May mga pagkain silang nilalagay sa mesa at prutas. They would sit together, pray together, and sing together like a congregation of Catholics attending the Mass. Para po yung mga panahon noon na sa mga catacombs o sa mga libingan sa ilalim ng lupa nagmimisa kasi kailangan nilang magtago. They will assign one person by the door to check every now and then if there are Mustafas. Ito po yung mga Arab religious police kasi pwede po silang mahuli. Ang usapan nila pag may kumatok sa pinto at Mustafa ito, sila po ay magkakantahan ng happy birthday. Isasara ang laptop at magkukuna rin may birthday party para hindi po sila mahuli. Ito pong testimonyang ito ng isa sa manonood namin, ang tila nagsabi sa amin na ginagawa tayong tama sa social media. Kasama natin sila. Sa ating gawain ito sa social communication, kailangan din nating palakpakan at pasalamatan ang mga nauna sa atin na nagbigay daan para mailapit ang tao sa simbahan at ang simbahan sa tao gamit ang digital media o ang mga platforms na available. Ang Jesuit Communications, ang Communication Foundation for Asia, the Logos ng SVD, Salesian, Franciscan, Claretian Communications, Titus Brandsman ng Carmelite, at ang mga kapatid namin sa Daughters of St. Paul at iba pang relihiyoso na nasa social media. Gayun din ang mga diocesano na sumuong na rin sa gawaing evangelisasyon gamit ang social media platforms. Our founder, Blessed James Alberione, had no knowledge of terms like computer, ID, optic fiber, mobile satellite, social media, or any other means of interactive communication which progress makes available. But certainly, he would have liked, shared, even commented, and adopted their good use for evangelization. He must be proud too that we young Paulines have been part of major media outfit in the PCNE, International Eucharistic Congress,
and papal visit in the Philippines. Sa advertising world po, yung nakikita natin sa TV, lalo na ngayon sa online, people now buy the experience, not only the product. This is how powerful advertisements have become. After seeing Jollibee ads, which broke so many hearts several Valentines ago, kung natatandaan ninyo yung 4 na nakakaiyak na kwento, pagkatapos nating panoorin yon, parang gusto mong pumunta ng Jollibee at bumili ng kahit anong produkto nila. Jollibee admitted that their sales shoot up after running the ad. It propelled the tears and heartaches experienced by their consumers, who also the ad. Promotion of the ad became organic. People share and share and share the videos after they have seen them. They need not to pay search engines to boost their video. Parehong formula ang in-adapt namin sa Society of St. Paul sa aming naging social media campaigns and initiatives nitong nakaraang pandemya. March 2020 na magsimula kami ng mga online shows to accompany people during this pandemic. Now, it has been a year. Hindi na kami iniwan ng mga loyal viewers namin. Noon, Sambuhay Interactive lang ang pinapanood nila. Nakikipagkulitan, kantahan, iyakan, tawanan, at syempre nakikipagdasalan sa amin. Sumunod, lahat ng iba pang online shows namin ay tinatangkilik na rin nila. We also saw increase in the online mass, which was already a staple. Ang mga nagmimisa sa amin every Sunday at naging everyday ay sila rin nanonood ng mga online shows namin. Evangelical prosumers din ng mga audiovisual materials namin online at naging customers na rin namin online sa mga bookstores. At ganun din sa aming St. Paul's bookstore na physical store. Hindi namin ito sinasadya o ginawa bilang marketing scheme or antic. Our regular viewers organically grew and attracted other viewers. Before we know it, we have created an online community sharing stories of hardships of the pandemic and praying with them, sharing happy memories and slices of life, laughing with them. May mga sariling chat group na po silang nabuo. May naging magkukumare na sila online. Marshall McLuhan was right in his theory of communication. The medium is the message, meaning that the form of a medium embeds itself in any message it would transmit or convey. Creating a symbolic relationship by the medium influences how the message is perceived. Bilang nasa social media or communicators tayo, ating inaalay ang ating ministry sa isang divine purpose. By doing so, we consecrate our output. Social media ba yan? Audiovisual ba yan? Live, tape, meme, graphics? And everything that we produce. As a result, we consecrate our audiences. Who becomes our partner? They become consumer evangelizers who are evangelized and now being evangelizing with us. Bakit si Maria ang talang gabay sa misyon at sa makabagong panahon? Mary was the first to be evangelized. Remember the Annunciation scene? Mary was also the first one to evangelize. Remember the visitation scene? Tinanggap niya buong buo ang pagiging ina ng Diyos. Sabi niya, "Let it be done to me according to your word." Napansin ito ng mga tao sa kanya. At ang sabi, "Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus." Mary emptied herself in order to be filled with God. Mary was never full of herself, but always point to her son. Do whatever he tells you. She became filled with God because she emptied herself. Mary was always referred to and in association with Christ. We can say that Mary was the first one to upload, publish, and share Jesus in her timeline. We look again at what we do in social communication, in social media. Ang hamon ngayon sa atin ay tingnan si Maria, gawing gabay sa ating misyon. Kasama siya sa ating misyon.
na kagaya niya ay mailapit ang tao sa kaniyang anak na si Jesucristo. That is what evangelization is all about. More of Christ and less of ourselves. Christ-filled and not of the self. Nawa sa bawat post natin, sa bawat share natin at like, si Jesucristo ang mababasa at makikita niya. Mahigit pa sa atin. Bilang panghuling pagbabahagi, naalala ko nung nagpaalam na ako sa bahay, napapasok na ako kinabukasan sa seminary. Sabi ko, pupunta ako sa Pambansang Dambana ng Inang Birhen Guadalupe. Nagdasal ako ng taimtim at nagpasalamat sa pagtawag sa akin ng kanyang anak na si Jesucristo. Nagpasalamat din ako sa paggabay niya sa aking bukasyon. Sa pintuan ng shrine, tinitigan ko siya ng mabuti habang nasa altar at sinabi kong, Mahal na Inang Birhen ng Guadalupe, bahala na po kayo sa aking pamilya, lalong-lalo na kay nanay. Gaya mo, mangungulila din siya, maaaring malungkot, mapagod, magkasakit. Kaya ingatan mo po siya at samahan sa kanyang mga pagdurusa. Magkakaintindihan po kayo dahil pareho kayong ina. Naging tapat siya at gabay sa akin. Inilapit niya ang aking ina sa parokya. Naging mother butler pa nga. Gayun din ang aking ama na naging Eucharistic minister pa. At ang aking mga kapatid na nag-serve sa aming sub-parish. Ilang panahon na lang po at ako'y magiging pari na rin. Social communications, social media pa rin ang aking ibabandila. Ilalapit ang mga mananampalataya sa Diyos. At kung paano tayo inilapit ng kanyang ina sa kanyang anak. Nawa sa pagtupad nito, huwag ako ang maging bida, kundi si Jesucristong anak ni Maria. Mahal na ina, patuloy mo kaming akayin patungo sa iyong mahal na anak na si Jesus. Birhen ng Guadalupe, ipanalangin mo kami. San Pablo Apostol, ipanalangin mo kami. Amen. Maraming salamat sa siksik kaalaman na pagbabahagi, Brother Edong. Ang ganda ng mensahe niya, Kuya Ruven, na hindi nakatuon ang mahal na ina sa kanyang sarili, kundi sa kanyang anak. At sana, ito rin ang maging paalala sa atin, na ituon ang ating sarili sa Diyos sa tulong ng mahal na Birhen. Tama ka dyan, Ate Angel. Ika nga ni Brother Edong, she emptied herself. Kung paanong ibinigay ng ating mahal na ina ang kanyang sarili sa kalooban ng Diyos. At ngayon napakinggan na natin ang mga makabuluhang pagbabahagi ng ating speaker at mga sharers ngayong 10th Mariological Conference. Pakinggan naman natin ang mensahe ng ating rektor at kuro paroko, Reverend Father Roderick L. Castro. Magandang araw po sa inyong lahat at maraming salamat po sa inyong pagtunghay sa 10th Mariological Conference dito sa National Shrine of Our Lady of Guadalupe. Ngayong taon po na ito, nagnilay tayo tungkol kay Mariang Ina ng Pilipino, ang talang gabay sa BUHAY-MISYON at sa makabagong panahon. Nais po nating pasalamatan si Father Luciano Felloni sa napakaganda niyang pagninilay na napakamakahulugan para sa atin ngayong panahon ng pandemya at ngayong tayo ay pumapasok sa isang makabagong panahon sa tinatawag nilang digital world. Alam niyo po, siguro lahat tayo may ibabaon pagkatapos ng conference na ito. Pero ang nais kong pagtuunan ng pansin, yung dalawang unang punto na sinabi niya. Listen attentively and respond proactively. Sa panahon po na ito, kailangan talaga nating makinig. Makinig ng mabuti sa mabuting balita at makinig sa hinaing ng mga tao sa ating paligid.
para tayo makatugon, para tayo makapagpatuloy sa ating mga misyon. Salamat din kay Direk Avel Sunpongco at kay Brother Edward Dantis sa kanilang mga pagbabahagi. Ito'y nagpapakita ng ating malalim na kaugnayan kay Maria, kung paano tayong dapat palaging kumapit sa Kanya sa oras ng mga pagsubok at kung paano natin gagamitin ang mga makabagong teknolohiya at aral ng simbahan para ituloy ang ating misyon. Sana po kayo din may napulot, sana kayo din may babaunin pagkatapos ng conference na ito. Mabuhay po tayong lahat, mabuhay sa pagbibigay ng sarili. Ang sabi sa atin ngayong taon na ito, we are all gifted to give. Pinagkalooban tayo upang magkaloob. Humayo tayong lahat at ipagpatuloy ang ating misyon. Ngayon po tayo ay manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos, ngayong taon na ito na pinagdiriwang namin ang ika-200 taon ng Kristyanismo sa aming bansa, nawa patuloy kaming gabayan ng mahal na ina, ang ina ng bawat Pilipino. Maging gabay nawa siya upang kami ay magpatuloy sa aming mga misyon sa gitna ng pandemya, sa gitna ng mga pagsubok na pinagdaraanan, hindi lamang ng mga Pilipino, kung hindi ng buong mundo. Nawa sa pamamagitan ng kanyang patnubay ay maipahayag namin palagi si Jesus, ang kanyang anak, na siya ring ipinakilala niya sa amin at patuloy naming hinahangad na maipakilala sa aming kapwa. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa ngalan ni Jesucristo na aming Panginoon magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po, Father Eric, sa inyong mensahe at sa patuloy na pangunguna sa amin sa paghahanda ng taunang Mariological Conference ng ating parokya. Pinasasalamatan din natin ang ating mga naging speaker at sharers sa ating ika-10 Mariological Conference. Maraming salamat po, Father Luciano Felloni, sa pagpapalalim ng tema natin ngayong taon at sa mga paalala ng pagsasabuhay ng bagong ebanghelisasyon. Maraming salamat din po sa ating mga sharers na sina Brother Edong at Direk Avel sa pagbabahagi ng inyong mga karanasan at maging kaalaman, lalong-lalo na't kahit kayo'y sobrang busy, ay naibigay niyo pa rin ang inyong oras para rito. Gayun din naman, pinasasalamatan namin ang iba't ibang mga parokya, diocese, archdiocese at ilan pang mga media partners na kaisa namin sa pagpapalaganap ng mabuting balita at ng debosyon sa mahal na Birhen ng Guadalupe sa kani-kanilang mga komunidad. Sa tulong nila, malawak ang naaabot ng programa nating ito nang sa gayon ay sama-sama tayong tumungo sa ating iisang layunin, ang tumugon sa misyon ng Panginoon. At syempre, Ate Angel, pasalamatan din natin ng iba't ibang ministries ng ating parokya na nagtulong-tulong sa paghahanda ng ating ika-10 Mariological Conference. Sa tulong nila, nagawa nating posible ang conference na ito virtually at sa ikalawang pagkakataon. Maraming salamat sa inyong pagsama sa amin ngayong taon sa ating ika-10 Mariological Conference na may temang Mariang Ina ng Pilipino, Talang Gabay sa BUHAY-MISYON at sa Makabagong Panahon. Magkita-kita po tayong mali sa susunod na taon para sa ating 11th Mariological Conference. At sa biyaya ng Diyos, may raraos na natin ito nang magkakasama sa loob ng ating dambana. Sa pagtatapos ng conference na ito, sama-sama tayong makilahok sa pagdarasal ng nobena sa Mahal na Birhen ng Guadalupe at sa pagdiriwang ng 12 noon Mass. Maraming salamat po at mabuhay!